chicks. Bagsak katawan eh. Tanawin niya kahigay niya. Sige! Na! O, tanong, itanaan mo. Oo. Alam pa eh. Oo. Malinayan mo lang pa, sayang mo. Uwapin. Yan lang eh. At ikaw mo yan din dyan na rin shot na rin. Yung ginamit ng kera, kaya ako siya, pumakaya ng kera eh. Okay. Okay. At ba yung mete yan? Ito, minimete. Minimete. Sige. Kini kabila ng clock, black. Sige. Take, kini nakatok. Yeah. Minimete. Di kaya mo na yan. Ay, hindi yung pumala. Ayan, nagkanabi yan. Hindi ko tayo pablayan eh. Ini, alay mo yan. Ayun, ilang. Hindi na ako. Uwa. Yung naman ako. Ganyan dami yan. Doon mo rin siya tamo dati ko ngayon. Wala mo na rin siya dyan pag may makatipid na rin. Tingin pilan. Trento. Sabi, di ba? Nung 5 cm mo, anong problema? Tayo. Tulad ng kung shot ng sige-sige yan yung may sinyat na ulit. Ay, sinyat ko. Na sinyat na ulit. Sila po ulit. Kaya mo muna pa yun. Yung observant kayo pa rin. Ulit. Nakamukha ng kahat. Ni-shot ko dati. 557. Kung po yung shot ng sige-sige. Parang ba siya? Hindi na kaya hindi kaya posisyonan ni Tampon. Okay, kaya ni itagay ni Mirasyamu keto. Hindi kaya ito, itong posisyon na kita lalam. Pati maling kilalam, yung kaya eh. Ilan siya? Okay ka na yan. At niya alak ka ba? Kaya dito? Ayun yung kaya luwaya kanyang siya na. Hindi o. Sige. Gawin ko niya. Ay, kapili. Oo. Ano yung punto kaya tayo sumangit? At mo, posti. Yung punto tinira na kaya sumangit na posti. Makanitaya yan. Hindi, di ba? Ayaw rin ano rin eh. Kaya niya pagkakaan yun. Oo. O rin eh, dapat ka maluto din. Hirap pa may siya rin. Timpa? Ano kayo balikan nyo rito? Yun, nagdala ko sa Benugin eh. Oo, so yun yung dami niyan. Kahit ito iya. Ako sinitik, kailan mo katulad. May kanapon na atake. May tayo ba napon niya mo mo? Kaya na-skip din Kain me. Zoom out me. Aw, paligaw ka. Hindi niya may publicity po. Ingat lang rin. Kaya kala rin. Ano ba ang sabi? Ikamig siya ka rin. Yung may kubra kaya ka napuntin. Ngayon, nung ating pagkulang ka rin ngayon, pwede yung maligan. Di taklaret ang itatagan man yan, 25 points laret. So, nung ating kong balikan. Pero Tet, payo ka kay, kasi kung pag-google kaya ka, inya o. So, nilin mo ko talaga. May okay pa rin. Hindi ko pipisa sigurado. Barbo-barbo yun. Alin po tayo nila review rin. Ano rin na paring kay. Paring... Ini, ini. Pigigil yung fence niya. So, ini sila. Top 31.
Negatibo siya. Meto niya ako, ito niya kayo. Nung ilangan, dakad lang. Anong, kaya tala, lewet tala. Pero nung meto niya, may liliyaan niya. Kaya tuloy mo siya, diretso yun eh. Ayan, makanya niya. Dali ang pati ko ito kung maninigil eh. Mga drawing mo siya. Oo, makanya yung tingkay. Kasi Okay. Amo, ini, in right of way na ini. dali niya. Ay, dia meron nga ini ni ba, meron nga baling ni buo. Yung gulot talaya. Ini ka kaya ko, ini. Kanino ini. Ini niya ba? Pwede yung siglo pa rin. Naan yung black yan? Dito Ah, ka sige. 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 Kwenta niya mo. Makikita ko mag-pin. Buwa. Pwede dito na mas ba ito. Ayun, natin mo lang. Adjust lang natin. Alam ko ano na eh. Tama bilig ako na yan. May siya eh. Pero yung ito, hindi po. Japat? 90 degrees mo niya yan. Hindi mo niya, no? Oo. Mga tayo ang salita. Ketong glowing, 90 degrees siya mga niya. Eh, di 90 degrees test. Ang nahisin niya ito. Ang dali gulo. Makakangin kayang yarap. Ano siya eh? Para ka na magbabakot. Hindi ang gaya. Yung sagaran. Kasi, Baka overhangin ka niya ni Kaina. At yung fence. Yeah, yung fence kaya ito. Ba't maka-overhangin ayan? siguro. Ne. Hindi kayo yung gulo kayo. Ayan no? Ayan ne. Yung store ko. Corner yan. Fence yan. Fence. Overhangin yan ni Tita ne. So, miras ka itong kaya. Yun. Check, pwede din tabi kong kaya na yung portion na niya. Noon yan. TTM, Kai, may po. Baka pa niya siya. Ano dad? Ay, ba dad? Sige dad. Tambah langit. Baka pa siya siya ya? Aliya. Nandun nga yung BB ya. Kai, BBM, BLL1. Wah, Ay, ay church. bring mo sa biyan. Yung Thailand? Thailand. Tayo mo na mo, Leon, itong TL. Ito. LA, TL. Yan, on me. Hala. Sige, sumunod me. Karen yan na. TL? Leon mo niya mo buo. Ito. Ayan. O, di ko manakalan. May yung BBM eh. BLLM1 yata yan sa Torosado. Itong church yan eh. Mana kami itong yan. Angeles. BLLM1. Wow. Angeles. Wow. Sigurado ka, pwede BLLM1 yun eh. Ini, wow. Wow, sigurado. Eh, ganang kaya. Kailangan makataylay niya. Eh, di nung kaya. Kita naman. Simula ko yan. Kita naman. Oh, ako gusto kamila ko. Pamakulang kaya sana eh.
Ayos ba? Ito. Kaya ka. Tapon. Ito naman samsan na buklit na. Ito. Mga 10,000 nga yata ito. Saan kakabilin mo niyan? Mabuo na. Tama mo. Takin lang ito. Sige po. Yan. Yan. Kapagupit na ata na. Ay, aligay pag meron po. Yan. Ini mo, malutong. Yan. Yan. Kuha. Black 31 niya. Loko talaga na. Hop. Ang dalan. Yan. Yan. Tutong niya rin. Yan. Okay niya. Mo. Alin may alin meter. Alin laro. Ate yun? Yellow. Wah. Kaya mula nun. Ini mo ko. Yan. Opo. Alin mo yan. Yan. Okay niya. Lagi pa yun. Malinis. Yan. Okay. Ni. Lakong niya yan. Makapalawag. Lakong niya. Yan. Oh. Ay, mo yan. Mag-manifest yun. Ako makasi. Nag-glowed. Yan. Siguro may yan. Yan. Yung naming hero yan ako niya. O, MA niya. Kapit sana yung pag-obrang dami. Hindi. Ate yun yan. Inyanya ako. Tama mo. Lot, hindi ako na yung lot 6 na. Palto mo yung lot 6. Lot, pupuro mo yung bagyakan niya. Yung 31. Kanya mayaban na kayo. Move niya mo, move. Sige. Bagya po. Sinunod po. Sinunod po. Baba mo yung bagya. Para kabasa. Okay. Okay na yan. Wow. Ini. Baba mo yan. Baba mo. Yan. Okay. Ini yan. Lako mo. Sige po, lalo. Ilim buwak. MA mo niya. Yan. Okay. Okay na yan. Wala pang imig sa taka dyan eh. Itang basketball court na eh. Hapin din eh. Ito makasaglong ni. Siyempre. Kaya rin eh. Yung kaya rin eh. Lakay. Mag-match ka niya. Mag-match pa rin siguro kayo. Kanya siguro yun eh. Wow. Kanya yan. Ayos ka na naman. 13.
Doon mo muna. Okay, adjust na yan muna. Oo, just niya. Dito kayo, black na, maka-black na. Ako mo. Ano? Ayan o. Kaya pala gawa ka itong bahay. Nalilintad. Export. Okay ang kulay red dyan. Oh, namasa yellow siguro, yellow na yun. Eh, gana-gana. Uwa. Tuwing ko na yung gana. Uwa, nani layer mo nini? Road. Oh, kapag yung kahit ang LA, LA niya mo, LA, LA. Ito road ka na, palitan mo yan. Road, yan, daming yellow. Okay. Sige, okay, man. Yung namin yung tapos. Sige yung label na Dolores from site na. Erika. Yung nila pa yung TF. Ali, mas MA. Kaya mo na, may kaya na. May naliwala. Kaya may double click may. Double click. Yan, taba may. Yan, okay. Okay na. Tadi, wala ko may. Double click. May naliwala. Ang bari. Siyempre, aliwaya ka eh. Shade na yan kanya nalibay. Na shade. Iurong mo lang. May naliwala mo kanya. Ayan eh. Paano ko na. Ito yung manigliway ng text yung papakaitan eh. Nagsibas ko mo eh. Ayan na. Parang ko kanyon din. Yan. Kay LA may kanya. Malutong. Pero, deres ko. Ano siya? Nakanggulat. Commercial yan. Yellow. Gold. May niya kanina. Yan. Okay na yan. Yes. Susunod-bitin. Ang kaya global game, di ba? Mali, nagbiwa natin.
Itong laptop mo ito niya ng mga niyan. So yun eh. Sakto ya. Tayo. Yan dito. Dito, pwede na yan. Iya oh. Mahal talaga, alam mo. Ay, liya. Pero ganun mo katudlo. Ba't mo, liya? Ano ko lahat na rin eh. Mali ka eh. Nanong kulang kayo? Road. Ano pa kayo? Ano niya? Ano yun? Ba't alayin niya? Anong posisyon na? Ano niya? Huli mag-gensya no? Mapin. Mali na rin kain. Yung kaya niya? Lakotan na lakay rin niya. Lakotan na rin niya. Saan naman kay Ramo kan? Ini. Kaya niya? Lot 6. Hindi lot 6. Hindi lot 6. Block 33? Oo, 31. Yung lot 6 na. Ano niya? Puti ito mo munang kain na yan. Lako mo na rin. Yan eh. Kedua. Wah, ini yang poin ini. Ini matod na. Hindi na. Kami noon ang subdivision yan eh. Oh, yan tiro mo eh. Wow. Kami may mas bayo. Hindi, makatubli. Lako mo na ini. Ini. Lako mo na yung portion ini. Okay na, alam makatod ah. Makatod yung gulis, pero yung gaya na, yung proposed plot doon, gaya ganyan eh. Wow, pero kami noon ang siguro, pati may subdivide lang. May kaya siya yung consolidation o Wow, consolidation subdivision niya kanya. Lakutan niya ini. Kasi sinabi ko original dati. Oo, akin yan. Lakuha ko din eh. Ah. Yung diretso ko rin eh. Kupay niya. Yan, okay yan. Hindi mo na ko. Yan eh. Wow. Yun eh. Kaya ko yan. Yan ako na yan. Yan ako na yan. Dalan ako na yan. Ako na yan. Dalan. Yan ako na yan. Makapit na gaya niya. Yan. Yan ako na yan. Okay, may kaba mo yan. Ay, ang mapa yung gagamitan namin eh. Balo ka ito. Alwa naman yan eh. Maraming burang. Balo ka eh. May palako kasi ito. DXF. Hindi na DXF. Agawa may ka rin? Tagta niya gawan? Pwede rin. Magkaita na o. Magkaita na pa. Ne. O, kanta niya gawan. Chris, paki-double check ko ito tayo. Ang complete lang. Yeah. Gamit lang. Ano, chicks? Lugi ka? Na. Wag po ito gumagani, talagang gumagay guys. Masali ka na. Loko mo yan. Loko mo yan. Yan. Pati mo. Yan. Yan. Loko mo yan. Ay, yung pati road. Kali. Toto dyan eh. Yan. Loko mo yan. Yan. Ini. Toto dyan. Ini. Happy New Year. Oo. Lot 18. Lang din. Ano po? Wala na. Hindi, yung ila rin eh. Yan eh. Lakotan niya siguro ini. Hindi yung mga bito tama rin eh. Tamo. Alilwa yun. Hanggang inlat na yung alin. Lot 10. Wala. Yan.
Yan. Pakita na siguro kanya. Okay na yan eh. Amo, diktet. Kami itong yan. Kalitan lang din. Mukhang nini. Yan. Dito. Yan. Yan. Okay na yan. Okay na yan eh. Wow. Patong niya kita na yun. Sorry, lugar ko din kaya mo. Diba? No. Yes. Okay. Balance yan. Ito pala mag-automatic yan eh. Bago rin eh. Okay na rin. Export. Vector lighter. Okay. Okay. Oh. Okay. Send ko na kaya. Wala makatulbog yan, pero Oo, understood okay yan na eh. yan. Wow. Okay na yun eh. Send kaya ka. Messenger na. Messenger. Mali. Yung malyari? Gumustik ko ang Facebook din. Oh. Yun na. Ano pa okay mo nga? Dami eh. Ibukan din namin eh. Pagkakit mo nga kaliman eh. Wala tayo pa sa peninsula. Ano? Kaya niya, Bulacan eh. Wala. Kaya paano okay. Malaya ka bukas kaya? 6. Nung ito din sige. Kaya ka sa. Kaya yung Bulacan na naman. Wow. Kasi kung kaya. Okay. So,